Welcome sa Dres Steven News. Kung interesado ka sa mga ganitong news, huwag kalimutang isubscribe ang ating YouTube channel. Maraming salamat! So, pansin nyo ba mga kadaber cards na wala pang inilalabas na mga ratings? Ang mga pages na sayang-saya pag mataas ang ratings ng It's Showtime? E ano na ngayon? September 17 na po wala pa rin akong nakikita ng ratings. At pumunta nga ako dito sa... Twitter na ngayon ay X, ito lang po yung nakita kong posts ng isang nagpo-post doon. September 11 pa lamang po yung last update nila ng mga ratings. At itong September 11, mababa po ang ratings ng uh, It's Showtime. Nasa 6.9 lang. E limang channel na po yun. Tapos pang 9 spot sila. Samantalang itong It Bulaga, ay 4.0%, dalawang channel lamang pang 15. Diba? So, nasaan kaya yung mga ratings ng mga sumunod na araw? Bakit hindi nagsisipag-post itong mga page na atat na atat mag-post pag mataas yung ratings ng It's Showtime, ano? So, yaman din lamang po na nandito ako sa Twitter kanina na ngayon ay X. Nakita ko din na trending po pala in the Philippines itong hashtag Itbulaga TV5 and ang hashtag Legit Dabber Samantalang isang Dabber naman na natin na nag-birthday ang nakatanggap ng napaka-sweet message mula po sa kanyang kapareha. Sino ba yan? Sabi nga dito, Lisa Dino, nakakilig birthday message kay Ice Sigera. Ang bilis ng panahon, parang kailan lang. Super liit pa ni Ice Sigera sa Itbulaga at heto na siya ngayon. Aba, 41 years old na siya. Kung sa bagay, sa personal ay hindi mo iisipin 41 years old na si Ice. Baby face nga kasi siya. At syempre, ngayong birthday niya, September 17, hindi nagpatalbog ang misis niyang si Lisa Dino, si Gera, sa pagbibigay ng mensahe sa kanya. Aba, dinaan nga sa kanta ang birthday message niya kay Isa at caring kering nga, nakantahin mismo ni Isa ito. Heto nga ang nilikhang kanta ni Lisa para kay Isa. Kinikilig pa rin. By Lisa Dino, si Gera. Sampun taon na ba? Parang hindi pa. Di ko napansin kasi kinikilig pa rin. Ang tagal na ba? Bakit sawa ka na? Di ko napansin puso'y nananabig pa rin. Di nga ba't sabi mo, love, nakakaingit tayo. Hindi lahat may ikaw at ako. Sana'y forever ganito sa bawat halik, sa tuwing humihilik, kapag ikaw ay tumitingin, kinikilig pa rin. Kinikilig pa rin. O, oh, di ba Ang bongga ng lyrics. At syempre, sa dulo ay binati niya si Ice ng Happy Birthday, mahal ko. Ito na lang ang regalo ko, love you. O, oh, winner, ba diba? Ang ganda po ng nilikha niyang kanta para po kay Ice si Gera. Ando doon pa rin po yung kilig moment kahit na ang tagal nyo nang magkasama sa buhay. So, muli, ay, sige happy, happy birthday and sana maraming blessings, good health ang makuha mo. Samantalang pag-usapan naman natin itong post ni LM. Sabi niya dito sa club, ba? Diba? matapos ang mahigit isang dekada sa telebisyon, tuluyan ng mamamaalam sa ere ang sarap, ba? Diba, formerly sarap, ba? Diba, na pinangunahan ng Villarueli Gasby family. Ito nga ang programang tinutukoy sa blind item ni Jojo Gabinete, kamakailan lamang na magbababu na rin sa Erika Sabay sa abot kamay Napahirap este pangarap na malapit na ring magwakas matapos ang dalawang taong pagwapaikot ng storya sa mga manonood. Ang dalawang programa ay parehas pinagbibidahan ni Carmina Villaruel. Inakala naman ng ilang bloggers at tape defend dogs, at showtime ang mamamaalam sa ere ngunit nagkamali sila. Sa kabila nito, may espeskulasyon umano ang isa nilang vlogger na isang variety show daw ang papalit sa time slot na ng sarap diba ito na kaya yung comeback show umano ng Tape Inc. Malalaman natin kung totoo ito o isa na namang kopyang monggo ni The Raymond ang mangyayari. Marami daw ang nagtataka kung anong nangyayari sa GMA7. Ang sagot namin, yan ang tinatawag daw na Digital HD, Highly Deserve, alam nyo na. So, grabe din ano. So, yun din yung iniisip ko, LMA yung uh, ipapalit dito sa magtatapos na sarap, di ba? Ay yung programa ng Tape Inc. So inaabangan ko din nga, no, kasi gusto kong malaman kung ito ba ay produce ng Tape Incorporated. So mga kadaber cards, muli ko pong ipiplex sa inyo sa huling pagkakataon itong uh, kung paano po kayo makakapagpadala sa donation para po sa mama lola ni Samantha Rascal kasi last day na po ngayon ito eh ng pangongolekta po ng uh, uh, fundraising para po sa dalawang kinakatok at uh, hinihingi po ng tulong ng Yakap Foundation. So eto po nakalagay sa mga screen po ninyo. Baka nalagpasan niyo lang ito. Ito na po no, ito na po yung chance niyo na makakapbigay kayo ng at uh, tulong para po sa mama lola ni Samantha Rescal mga kadaber cards last day na po ngayon kaya naman sinusulit ko na po ang pagkatok sa inyong mga puso para po sa operation ni Lola Purification Samantalang pag-usapan naman natin itong bata po na to na naka-IG story po sa Instagram ni Main Mendoza. Ang kulit lang kasi, kasi itong si Main Mendoza nakakahawa siya. ba diba, lagi po siyang Mendoza? Mendoza di ba ngayon ginagaya po siya ng mga bata. Mendoza Mendoza din po yung mga bata dito sa video na to na siyang kinatuwa po ni Main Mendoza kasi yung pag ganun-ganun niyang Mendoza meron pala siyang uh, nahawaan sa pagaganito at itong mga batang maliliit, di ba? Nakakatuwa lang. Kasi itong si Maine Mendoza, yung mga ginagawa niya, ginagaya po ng kabataan. Samantalang pag-usapan naman natin itong repost ng isang SQ sa kanyang Instagram account. Mula po ito kay Ella. 0319. Ito po ay IG story niya po. Parang lola niya ata ito or nanay niya. So gustong gusto niya pong makita itong TBJ at ang Itbulaga. So nakalagay dito, she wanna meet Big and Joey. Mommy have dementia daw and watching Itbulaga is here medicine. So habang pinapanood ko nga po itong video ni ni mami na may dementia nanonood po siya ng itbulaga naririnig ko po yung itbulaga talagang uh, grabe fans na, na po siya ng Tito Big and Joey sa pa dito she requesting itbulaga to come here in America so nare-request niya po pala na ang itbulaga po ang Tito Big and Joey ay magpunta po dyan sa America para personal po niyang makita itong mga idol po niya yun po yung kanyang simpleng kahilingan at gusto niya daw na mangyari yun ay by summer Summers, guro March, April, May Ganyan So, paulakan kaya ng Tito Vic and Joey Itong kahilingan po ni Mami na meron pong Dimensya, kasi ang tagal niya na pong fans ng TBJ. So, sana po magkita po sila, no? Ng Tito Big and uh, Joey. I'm hoping and I'm praying sa pagkikita po nila, mami. So, nakakatuwa lang kasi talagang supportado po ang TBJ ng mga taga-ibang bansa. Kahit nasa ang sulok ng mundo, itbulaga po talaga ang pinapanood. So, sana po makarating ito sa TBJ, sa Tito Big and Joey, please. Sana po makarating po ito sa kanya. Dapat po nila itong mapanood. So hanggang dito na lamang po ang update ng inyong chismosang kapitbahay. Kaya kung nagustuhan mo to, nako, i-follow, i-subscribe niyo na po ang